Okay, mo pa adlaw sa iyong tanan. Kay ako kapakuloy na sa iyo mga kawaray nga content. Ang kahidawan sa atong mga kababayan nga di sa Manila. Tungod kay diri nagpapakauli pandemic, naglipay-lipay sa rasan kanera kinagisnan nga tukar sa aton probinsya. So, let's get on. Pamati kita. Mga waray-waray, mga taga-uma di sa Manila, pinatukar mga karatsa. Guys, waray-waray sa nga di Manila ini ng mga di nagpapakauli sa probinsya. May ito, mga hidaw sa tukar. Okay, courtesy song from Nita Balading, anatong sangkay nga singer sa mga waray-waray. Adi, ang tukar, pinatukar nira. Arin, mga taga-sama rin sila. Ito, taga-kunton, taga-barangay La Perla, Lawang. Okay ba guys? Pindutin ha, like. Mga mga taga-Samar, di daw sa mga charatsa, tukar na sira. Di nagpakauli sa probinsya. Okay guys, ayan ang mga taga-Samar sa Manila. Ginagamitan nila wireless, Bluetooth and speaker. Okay. Oh, ito no. Taga Barangay La Perla ito nagsinayaw, Lawang. Okay guys, lawan na, thank you.